unexpected. Nandito tayo ngayon sa tinatawag nilang Herrera Mansion. No? So ngayon maaga pa, maliwanag pa kung nakikita niyo sa labas. No? Kung nakikita niyo sa labas. So maliwanag pa, mamayang gabi tayo papasok. Pero gusto ko ipakita sa inyo yung itsura niya sa araw. So ikutin natin. No, akit muna tayo sa taas mga kapatid. Ayan natin. So, kitchen siya. So, okay, yung naririnig nyo, si ate yun. Caretaker. So, kitchen siya. May spiral na hagdanan, pataas. May akitin natin yan. So, hindi tayo pwedeng basta humawak lang ng humawak kung saan-saan. Silipin natin. Ayan, taas. Ayan, dito si ate. Ayan si ate. So, akit tayo mga kap. So, malawak siya. So, ano ba ito? So, may kwarto. Actually, maliwanag pa na. Maliwanag pa pero nakakakilabot na mga kapatid. Sa totoo. Hindi ko alam bakit. So, tingnan natin. Ang ganda ng view. Oo, ha? Oo. Yan, sumapit. So, yan. Sabi ko nga, maaga pa pero nakakatakot na yung vibe. Kasi, yun nga, siguro, so, dahil first time ko rin mag-solo, wala akong kasama, as in na ako lang. Wala si Sir Bungo. Walang Sir Ed. So, yun. So, tingnan natin tong kabila. So, kwarto pa rin to. Bintana. CR. So, ito yung spiral. Karugtong ng pababa. Ito yung sinabi ni ate kanina na may pinakababa sa library may hagdanan pataas, which is ito yon, karugtong, no? So yan, puro libro. Dami. Diba? So maraming gano'n. So, ilan pa lang tong kwarto na pinapasok natin. So, titingnan natin yung iba pa. So, ayun nga, as I mentioned, hindi siya pwedeng basta pakialaman. Tingnan natin na may kwarto pa rito. Ang lalawak ng kwarto mga kap. So, I assume may... So, nasira na rin yung kisame. Iba yung vibes niya mga kap. No. So, CR ata itong kabila. So, gusto ko lang makita nyo siya nang maliwanag pa. Yeah. Kasi, iba daw talaga yung ano nito sa gabi. Uy, tingnan nyo mga kap. May hagdanan pa, oh. So, tingnan natin mamaya yan. So, pass ulit tayo dito. Mahilig si may-ari sa mga ganong statue.
So, yun. Hindi ko alam kung ano tong... Ito. Hindi ko alam kung ano to mga kap. Pintuan ba yun o ano. Pero ay sumuko. Kasi may nakakawit na alambre dito sa ano. So ay assume nabubuksan siya. So hindi lang natin alam kung pwede siyang buksan. No. So akit tayo sa may hagdanan mga kap. Kwarto pa rin siya. Ano naman? Ano to? Banyo. So, wala naman. Madami lang siyang kwarto mga kap. So, alin pa ba hindi natin napapasok? Ito ba napasok? Ito ba napasok na natin to? Hindi ko sure. Tingnan natin. Oo, napasok na natin to, no? Tingnan natin. So, yung baba. Baba tayo mga kap. So, yun. Creepy. Ang dilim. Ang dilim ng baba mga kap. Tapos wala tayong ilaw. Imagine. Wala pa akong dalang ilaw mga kap. So, dito, iba yung ambience niya mga kap. Diba ang dilim? Madilim na rito sa baba. So, tingnan natin. Ito yung hagdan. Makit din tayo mga kap. Ang creepy. So, ito ba yung ano? So, nakasara. So makakita yung sinasabi ni ate na yung sa spiral. Ito nakalak to. So tatanong natin mamaya kung ano. Tatanong natin mamaya mga kap kung saan yung daan papunta sa rooftop. Sabi may rooftop daw eh. Tingnan natin. Yan pagka maliwanag pa yan yung view niya sa labas. Pero to be honest, creepy siya. Kahit hindi pa... Uy. Diba?
Hindi ko alam kung ano yun. Tingnan natin yung ano, isang pintuan. Bodega. So yan, mamaya na lang uli mga kap, no? Pasukin natin ito mamayang gabi. Paggabi lang tayo. Magandang gabi. Ako si Solja. Nandito po ako, hindi para manggulo. Gusto ko lang pong malaman kung may kasama ako dito ngayon.